sa ulo ng mga nagbabagang balita. Nang dahil sa pag-ulan, landslide at pag-apaw ng spillway na itala sa Balatan, Camarines Sur. 4 na miyembro ng rebelding grupo sa Libmanan sumuko at nagbalik loob sa pamahalaan. Online driver's license renewal inilunsad ng LTO. At iba't ibang disenyo, flavor at uri ng cake, tampok sa Cake Fest sa Camarines Sur. Magandang gabi, narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Gumuho ang bahagi ng ilang kalsada sa bayan ng Balatan, Camarines Sur dulot ng pag-uulan. Umapaw rin ang spillway sa Sirambag, Luluasan na nagkokonekta sa Pararaw at Kamanggahan. Ayon sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng Balatan, dahil dito, pansamantalang hindi pinadaanan ng lugar para sa mga light at heavy vehicles. Kaugnay nito, sinuspindi rin ang pasok sa lahat ng antas sa bayan dahil sa patuloy na pag-uulan dulot ng enhanced southwest monsoon. Patay ang 3 kataong nakatira sa isang bahay matapos salpukin ng isang SUV sa Castilla, Sorsogon. Driver ng SUV nakatulog umano, abang motorcycle sa lupi sugatan matapos masalpok ng isang tanker truck. May ulat si Eli Balbin. Wala nang buhay ang 3 katao matapos banggain ng isang SUV ang kanilang bahay bandang alas 4 Gs ng madaling araw sa Barangay San Isidro, Castilla, Sorsogon nitong Sabado, July 12. Ayon sa Castilla Police, galing umano ng Maynila ang SUV at patungo sa ng South Cotabato nang biglang mawalan umano ng kontrol sa manibela ang driver dahilan upang salpukin ito ang bahay sa gilid ng kalsada. Unang binawian ng buhay ang 55 anyos na lalaki habang ito ay nasa labas ng bahay, habang hindi nakaligtas ang 21 anyos na lalaki at ang kanyang 20 anyos na asawang babae habang ito ay natutulog. Nadamay din ang 2 taong gulang nilang anak habang ligtas naman ang 3 sakay ng SUV. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng Castilla Police ang driver habang nagpapatuloy ang investigasyon sa insidente. Sa Lupi, Camarines Sur, maswerteng nakaligtas ang isang rider matapos itong masalpok ng isang tanker truck sa bahagi ng Andaya Highway, Barangay Belcruz, Lupi, Camarines Sur bandang alas 2 ng hapon nitong Linggo, July 13. Ayon sa ilang saksi, nag-i-install ng solar street lights ang biktima nang bigla na lang bumangga ang tanker sa motor ng biktima. Hindi umano kinaya ng pangalso ng tanker dahilan upang ito ay dumaos-dos pababa at tamaan ang motorsiklo at ang rider. Sa ngayon, nagpapagaling pa ang rider na sinalpok ng tanker truck. Eli Balbin, CSN. Sumuko sa mga otoridad sa bayan ng Libmanan, Camarines Sur ang 4 na miyembro umano ng rebelding grupo. Kabilang sa isinuko nila ang mga tataas na kalibre ng baril at bala. Panoorin sa ulat ni Eli Balbin. 4 na miyembrong rebelding grupo sa Libmanan ang nagpasya na sumuko para magbago, makiisa at magbalik loob sa pamahalaan. Sa eksklusibong panayam ng CSN sa 2 sa 4 na nagbalik loob sa pamahalaan, ibinahagi nila ang kanilang hirap na dinanas bilang isang miyembro ng New People's Army o NPA. Almost 10 years na nagkasunod na ako sa inkasugoon na magdong kung anong may narog kaya. Ipisilon po na isipon narog kaya na biktima ng mga NPA, narog kaya na kumbaga nagamit ang mga ordinaryong tao para mas mapasunod ninda. Yung ano po doon, talagang handa sa mga bagay na sakripisyo talaga. Lalo na pag medyo maulan, naglalakad talaga kami sa mga kalagayan na hindi masyado abnormal. Inisip ko talaga yung pamilya ko talaga na makapiling ko na. Tapos lalo na sila mama, sinasabihan ako kung uuwi daw ako, tutulungan daw nila ako, may lalapitan. Kaya yung mga panahon na yon, pinag-isipan ko naman muna yon. Kasi unang-una, takot yung nag-iiral sa akin.
yung napag-isipan ko na naabo na yung desisyon ko, talagang nagkusang loob na ako sa gobyerno. Ayon kay Lieutenant Colonel Thomas Bayawan Jr., commander ng 91st Infantry Brigade ng Philippine Army, hindi sila nahirapan na makumbinsi ang mga dating rebelde na magbalik loob sa pamahalaan dahil na din sa suporta ng pamahalaan sa programa ng kasundaluhan. Sa tingin ko, hindi naman kasi nahirapan kasi sabi ko, yung mga tulong ng mga local executives natin, kay Mayor, kay mas lalo na kay Councilor Atienza, hindi tayo nahirapan. Sila mismo ang naglumapit dun sa kanila at sila mismo ay hindi na natakot po sa sundalo. Kasabay ng pagsuko ng mga dating miyembro ng rebeldeng grupo ang pagsuko nila ng mga armas tulad ng M16, caliber 38, isang caliber 45 at pampasabog o ang tinatawag na landmine. Yung mga rebelde ay nakapag-surrender sa kanilang possession, yung meron tayong nakuha sa kanilang possession na 2 M16, meron din tayong 3 anti-personnel mine. Ito is yung landmine na tapos meron din na personal pistol na caliber 38 at saka isang 45 na caliber. Itong mga armas na ito ay mga na-entrust sa kanila ng Platoon 3 ng SRC-5 ng BRTC. Pinasalamatan naman ni Municipal Councilor Dondon Atienza ang pasya ng mga dating rebelde na makiisa sa kapayapaan. Malaking bagay aniya ang pagbabalik loob ng mga dating rebelde sa pamahalaan at para na din sa kanilang pamilya upang makapagsimulang muli. Kakulang bagay na nag-surrender si Daram ng mga sitwasyon mo niyan, diba? Para sa kaligtasan ng dati sa pamilya. Si Ringman na yan for almost a year na nakaragi. Ngunyan lang nangyari ng araw kayan. Namati na ninda ang pag-welcome sa indakang gobyerno. Sana itong iba na nyaon dyan, diba? Kung medyo masikip ng mundo para sa kanila, willing naman silang tulungan. Kung ano yung tinatakot nila, na-experience nila noon, iba na ngayon. Samantala, may natanggap na cash ang mga sumukong rebelde sa ilalim ng programa ng pamahalaan na ICLIP. Eli Balbin, CSN. Nasabat ng bantay dagat sa Ragay Gulf na sakop ng bayan ng Libmanan, Camarines Sur ang mga kagamitan umanong ginagamit sa illegal fishing. Pagpapatrolya sa mga karagatan mas papaigtingin pa kasunod ng insidente. Panoorin sa ulat. Ito ang aktual na pagresponde ng mga tauhan ng bantay dagat sa Barangay Baahaw, Libmanan, Camarines Sur, sakop ng Ragay Gulf. Kwento ng bantay dagat na si Salve na hindi na humarap sa kamera, nasa pagpapatrolya sila nitong July 10 sa Puro Island, sakop ng Ragay Gulf sa bayan ng Libmanan nang may nakapagsabi sa kanila na may mga mangingisdang nagsasagawa ng illegal fishing. Agad na nagtungo ang bantay dagat at inabutan nila ang mga nag-i-illegal fishing, ngunit bigo silang makausap ito at nakapaghulog na umano ng lambat ang mga nag-i-illegal fishing. Ayon sa Libmanan Police, nagtungo sa kanilang himpilan ang Maritime Police at bantay dagat upang i-turn over sa kanila ang ginagamit sa illegal fishing tulad ng buli-buli. Nagdigdiyo sa tuya ang personay kang Maritime Police sa kulaan na Libmanan na bantay dagat. Ako sa initig turn over digdiyo ang sarong hikot na ginagamit kaniyo pong inapod na buli-buli. Iyan po sarong illegal na pagsira na kung saan nagataunin na dakulang perwisyo yan sa mga salit na sira at kung mahiling punganin ni Dudigdiyo, iniling ko sa bago ang fishing net, pinakasadit niya labot itong garulangan siya. Size 10. Kung yung mga balanak na inyo, dyan darakop yan, mga saralit lang, mga mapang 4 inches na laba ng sira. Madadara po kayan, masyang haros mapili ng sira na itong mga darakol sana. Makikita sa video na na-recover na ng mga bantay dagat ang lambat na gagamitin sana sa panguhuli ng isda. Ayon sa Republic Act 10654, may parusang pagkakakulong mula 6 na buwan hanggang 6 na taon ang mapapatunayang lumabag sa naturang batas. Kami po nangangapudan lumar sa mga
nag-iillegal ng pagsisira, mga maprobar na mag-illegal na pagsisira digdiyo sa Banuanan Libmanan, na dahil na po nito pagtestingon, na naugun pa inyo pong sa mga pinapangala digdiyo yung area, na kung saan inaapod na fish sanctuary sa barangay Baahaw, Libmanan, Camarines Sur. Tayo niyo po talagang itigatagama man po yan, mga kasiraan na yan, sa mga maabot pa mga henerasyon. Ngunyan kung gigibuanin doon ng illegal na pagsisira, hindi po nga inaapod na buli-buli. Kung mailin nito yan ang tayo-tayo kaya, liguyan ng mga may mga katakod yan ng mga gapo, ginugod-good. Angon yan, masapararaot po ang mga corals kay hirarom kan dagat ang iyan. Kung saan, iyon tigistaran ka sa tuyang mga sira dyan na tigatagama para sa mga maabot pang henerasyon. Eli Balbin, CSN. Kahit nasa bahay ka o trabaho, hindi mo na kailangan pang pumila sa opisina ng LTO para mag-renew ng iyong lisensya. Dahil pwede ka nang mag-renew ng iyong driver's license through your fingertips gamit ang isang mobile app. Kung paano alamin sa ulat ni Darlene Lastrullo. Inanunsyo ng Land Transportation Office o LTO Naga City na bukas na sa publiko ang online renewal ng driver's license. Ayon kay Grace Rojas, Chief of Office ng LTO Naga District Office, ang pangunahing layunin ng online renewal ay mapabilis ang transaksyon sa ahensya. Pinaka-objective nito actually para magkaroon tayong fast and comfortable transaction wherein kahit ka nakahiga-higa, pwede kang mag-online, di ba? Dagdag pa niya, maaari itong ma-access sa pamamagitan ng eGov.ph kung saan saklaw na rin ang serbisyo ng LTO. Nagbigay rin siya ng gabay kung paano gamitin ang platform para sa renewal process. Ang first, titingnan muna natin yung eGov application na kailangan natin i-kuan. Kasi nandun yung i-choose mo yung National Government Office or NGA, then i-click mo yung LTO, then pupiliin mo yung online renewal application for driver's license. Kasi dun mismo, pag-click mo nun, pwede ka nang siyempre nag-apply ka for renewal. Ngayon, i-redirect ka naman dun sa tinatawag natin ODEP, Online Driver's Enhancement Program. Kung dati baga is CDE, Comprehensive Driver's Education. Ngayon, ODEP na yon, Online Driver's Enhancement Program, wherein i-redirect ka sa provider. Kasi magkakaroon ng 5-hour seminar on road safety and other laws related sa LTO. Sa ngayon, wala pang naitalang gumagamit ng online renewal system sa lungsod. Ngunit hinihikayat ni Rojas ang mga driver's license holder na subukan ng bagong sistema upang maranasan mismo ang benepisyo nito. So far, wala pa naman nag-apply sa amin. Gusto ko ngang itry. Inaasahan ng LTO Naga City na sa paglipas ng panahon, mas maraming motorista ang tatangkilik sa makabagong paraan ng pag-renew ng lisensya. Darlene Lastrullo, CSN. Himas rehas ulit ang dalawang tulok umano ng pinagbabawal na gamot sa magkahiwalay na anti-illegal drug operation sa Camarines Sur. Higit sa 300,000 pesos na halaga ng droga na samsam. Narito ang ulat ni Regine Bue. Imbes na magbago, balik kulungan ng isang 54 anyos na lalaki matapos ma-corner sa isinagawang drug bypass operation sa Purok 1 Barangay Sagrada, Minalaba, Camarines Sur nitong nakaraang araw. Kinilala ang suspect na si Gino, residente ng naturang lugar, nakuha sa operasyon ng nasa 39.57 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 269,000 pesos. Ayon sa impormasyon, dati nang nakulong ang suspect dahil sa parehong kaso. Sa Naga City, arestado rin ang isang lalaki matapos masakote sa isang drug bypass operation itong nakaraang araw. Na-recover sa operasyon ng 10 heat cell transparent plastic sachet ng hinihinalaang shabu na may higit kumulang 4 na gramo na may standard price na higit kumulang 27,000 pesos. Dakula pong accomplishment ang lahat ng police operation sa illegal drugs dahil marami tayong nape-prevent na krimen na pwedeng magkonekta sa illegal drugs. No? Isa na dyan yung prevalent namin dito is the crime of theft and robbery.
No? So yung mga involved kasi sa mostly, yung involved sa illegal drugs, pagka wala nang pangtustos sa bisyo ay nagnanakaw. Ayon pa sa Naga City Police, dati na rin nakulong ang suspect dahil sa kasong theft. Ang Naga City Police Office ay tuloy-tuloy po ang mga police operations na ginagawa when it comes to illegal drugs dahil aside from nasa batas natin ito, pinagbabawal ito, talagang masama po ang epekto nito sa pagkatao natin, sa pamilya, and of course sa community as a whole, no? Maraming konektadong krimen ang nangyayari pag na-involve po sa illegal drugs. That is why hindi lang dahil pinagbabawal ng batas, kundi talagang morally convinced po kaming lahat na kailangan matigil na o masumpo natin yung problema sa illegal drugs. Parehong nakaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang mga suspect. Regine Boy, CSN. Kasabay ng pabago-bagong panahon ang paalala ng health experts sa allergy at sakit na maaring makuha ng publiko. Mga paraan para maiwasan yan, alamin sa ulat na ito. Sa panahon na pabago-bagong panahon, pinangangambahan ng pagkakaroon ng allergies at iba pang sakit na pwedeng makuha. Para sa isang magulang na si Rosalinda Arales mula sa Pili, Camarines Sur, agad niyang pinapakonsulta sa doktor ang kanyang anak pag may nakitang kakaiba para makaiwas sa mas malalang karamdaman. Pinapacheck upan po mo. Sa po, tanganing araman kung ano ang bawal sa inda, mga sa allergy. Tapos, para maiwasan yung mga pagkain na bawal sa kanila. Ayon sa health experts, common allergies ngayong pabago-bagong panahon ay ang mold allergy na maaaring maging sanhi ng runny stuffy nose, pagbabahing, pangngati ng mata, skin rashes at iba pa. Kaugnay nito ang paalala ng Provincial Health Office ng Camarines Sur ng tips para makaiwas sa anumang uri ng sakit at mga komplikasyon na kaugnay nito. Igwa kitang mga common allergies during changing weathers, igwang itong related sa pollen, sa mold spores, igwa ding ini very common dust mites pag mainit. Dry or cold air, nakaka-irritate siya ng throat. Tapos syempre itong air pollution. Ang mga common symptoms kayan, syempre sneezing, minsan runny nose, minsan itchy or watery eyes. Kaya pag itchy or watery eyes, pwedeng magdara kita ning magsulot ning shades. Also, common din ang coughing, tapos igwang mga post-nasal drip. Tapos, syempre, pag may allergy ka, syempre, related na din dyan, magkakaigwa ka na ng fatigue. And worst, itong asthma attacks. Samantala, nagbigay din ng garantiya ang PHO na sa tulong ng Provincial Government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor El Rebillafarte patuloy ang serbisyong pangkalusugan para mapanatili ang kalusugan at kaligtasan ng Camarinense. Ang Provincial Health Office po, dahil man nagpupundo sa pagkandak ng mga health promotion activities. Ang mga health promotion activities ta po, ginigibo yan pag duman po sa Satuyang Cavite medical services na naglilibot po sa buong probinsya everyday. Yon, everyday po 'yan. May mga van po kita na naglilibot, naka-schedule na po 'yan everyday sa iba-ibang munisipyo, sa iba-ibang barangay. So diyan po nagkakaigwa po ng health education and promotion activity. Depende po minsan kung ano ang igwang case sa sarong lugar, iyo po to ang tigfo-focus mi na health promotion activity. Regine Boy, CSN. Kung kailan tag-ulan ay bumaba o mano ang level ng tubig sa source ng Metropolitan Naga Water District o MNWD. Ilang lugar sa Naga City at Camarines Sur apektado ng mahinang supply ng tubig. May ulat si Darlene Lastrullo. Sa kabila ng panahon ng tag-ulan, bumaba ang level ng water source ng Metropolitan Naga Water District o MNWD. Ngunit nilinaw ng MNWD na natural lamang ang kasalukuyang pagbaba ng water source level mula sa mga spring sources ngayong tag-ulan. Ayon kay Choppy de la Cruz, Public Information Officer ng MNWD, bagamat karaniwang inaasahan ng pagtaas ng tubig tuwing tag-init, kung kailan may overflow pa, kabaliktaran naman ito sa tag-ulan kung kailan bumababa ang antas ng spring sources. Isang normal na proseso ayon sa kalikasan. So medyo mga alas ka mo, medyo baliktad. Pero
work yan kang nature, yun talaga ng nature. Sa kabila nito, tiniyak ni De La Cruz na nananatili pa sa normal level ang spring sources at hindi katulad ng nakaraang taon kung kailan halos umabot ito sa critical level. Nasa normal level pa man, kung araw kang last year na halos umabot na kita sa critical level kang spring source. So, ngunyan kaya igwa pa kaming mga pigahanap na mga leakages. Kasalukuyan namang nagsasagawa ang MNWD ng paghahanap ng mga tagas ng tubig sa mga apektadong lugar gaya ng St. Clair, bahagi ng Mabolo, Gainsa, Sabang, Abelya, Dalipay at Kapoknasan sa Milaor. Layunin nitong maibalik ang normal na pressure at daloy ng tubig upang mapanatili ang maayos na supply sa mga residente. Bilang dagdag na hakbang, nag-deploy na rin ang MNWD ng mga lorry trucks sa mga lugar na may mababang supply ng tubig, lalo na tuwing hapon o peak hours, upang masigurong may malinis na tubig ang mga residente. Padagos mo man pirming pigasabi, pag may pagbabanggi kaya nagkukusog man ang pressure ninda, magtaga-ipon po, magtaga-tago ng tubig para po sa gamito na tubig sa following day, para sa pagralaw ka mga estudyante, as in pagralaw sa trabaho ka mga magurang. And then, di sa mga areas na niya, nasambit ko, igwa dyan regular na mga lorries na nagdadyan sa inda para mag-inject sa system, para at least may magamit sinda sa during peak hours, o pa kung ugto, magaramit kang mga nawalat sa harong, pagluto. Kaya nga permingyaon dyan ang satuyang mga lorries para magtabang. Patuloy ang pagtutok ng MNWD sa sitwasyon habang inaayos sa mga leakages at pinapahusay ang sistema para sa tuloy-tuloy na serbisyo sa mga apektadong lugar. Darlene Lestrulio, CSN. Nagpatupad ng malawakang balasahan si PNP Chief General Nicolas Torre III. Pambansang pulisya sa Bicol Region may bagong pinuno simula bukas. Narito ang ulat. Nagpatupad ng malawakang balasahan si PNP Chief Police General Nicolas Torre III sa hani ng pulisya. Layunin ng paglilipatan ng mga opisyal na ito na mas pag-ibayuhin ang development at professional growth ng bawat itinalagang police officer. Bahagi rin umano ito ng paghahanda sa posibleng early retirement ng ilang kasapi ng PNP. Unang-una po meron lang yatang tenure, no? Pero hindi siya fixed, no? Siguro more or less mga 2 years, para ganyan. Sa objective dyan is the career development din ng officer. Possible for promotion din siya, and kailangan na mapa-assign siya sa isang kailangan na posisyon, no? Yung required na posisyon. May mga ganun pong dahilan. Pangalawa po is may mga retirement, no? In preparation of retirement. So, pero mostly career development po ang pinaka main reason. Just like us, hindi kami pwedeng tumagal din dito kasi kailangan din namin na may nire-require din sa aming mga posisyon na dapat daanan. Kabilang sa mga opisyal na nabalasa ay ang Regional Director ng PNP Bicol na si Police Brigadier General Andre Dizon na itinalaga bilang Direktor ng Philippine National Police Academy. Papalitan si Dizon bilang Regional Director ng Tubong Iriga City na si Police Brigadier General Nestor Babagay. Samantala nagpaabot ng pasalamat ang Naga City Police Office sa pamuno ni Police Brigadier General Andre Dizon. Umaasa ang NCPO na sa pagpapatuloy ng bagong liderato, mananatili at mas titibay ang kaayusan at disiplina sa hanin ng mga kapulisan. Accordingly sa aming City Director kanina, bagong Regional Director natin ay strict, no? Very strict siya and very particular sa grooming, sa uniform, and siguro malalaman din namin yan after the turnover at magkakaroon niya ng command conference. Doon niya ina-announce yung mga marching order na tinatawag na ito yung priority, ito. Regine Bue, CSN. Simula sa Agosto ay epektibo na ang 20% na taripa na pinapataw ng Amerika sa Pilipinas. DTI wala raw dapat ipangamba sa dagdag taripa ng Estados Unidos. Panoorin sa ulat. Walang dapat ikabahala.
Ito ang binigyang diin ng Department of Trade and Industry hinggil sa pagpapataw ng taripa ng Estados Unidos sa mga produktong inaangat ng Pilipinas. Ayon sa DTI Camarines Sur, bagamat proposal pa lamang ito, kinakailangan ng masusing pag-uusap at konsultasyon, lalo na't maraming sektor gaya ng mga union at trade groups ang posibleng maapektuhan ng pagpapataw ng mas mataas na import tariffs. Pronouncement ni President Trump is like a proposal. But of course, may mga discussion yan, may mga pag-urula yan. Kasi remember, may mga trade agreements man na i-consider. And probably if there will be kumbaga finality on that, probably may further discussion pa yan. Kasi we have to consider na may mga union, may mga trade groups that can take care of that. Dagdag pa ni Ablan, may ilang produkto ang Pilipinas na ini-import mula sa US, kaya't kung sakaling maipatupad ang proposal na ito at tumaas ang taripa, posible ring tumaas ang presyo ng mga bilihin sa bansa. In our department, igwa kami katong inapod na Bureau of Trade Regulations. So, gabos na mga fair trade agreements, even itong mga pinag-uulayan on tariffs, on importation. So, pinag-uulayan lang. Kasi, I think kaipuan yun in thorough discussion kasi it will really affect the import and export of our products. Kasi remember, may mga piga-export kitang mga products sa US. So naturally, pag may increase yan sa tariffs, may effect yan sa presyo. Gayunman, umaasa si Ablan na bilang kaalyado ng US, maaaring mabawasan ang epekto nito sa mga Pilipinong mamimili. Bilang payo sa mga negosyante, hinihikayat ni Ablan ng paghahanap ng mga alternatibong sources ng produkto, partikular na mula sa lokal na merkado upang mas mababa ang gastusin sa logistics at matulungan na rin ng mga lokal na magsasaka. Nagpaalala rin siya sa mga mamimili at iba pang apektadong sektor na maging handa at maalam sa mga posibleng pagbabago sa presyuhan ng mga produkto. This is just a proposal, siguro let's wait and see. Pero we can also air out our opinion. Let's probably do it in a proper platform. Para at least yung mga opinions ang paghuna para at least matadangog. Kasi mas maging itong mga voices are heard and then pwede i-consider kang mga authorities na possible na magiging involved digdi sa mga negotiations or sa discussion. Para at least kung magkakaigwaman aron kaya na increase in the tariff or taxes, daig gayo mamamatian kang mga MSMista, more so kang mga consumers. Sa August 1, magiging epektibo ang tariff increase na ipapataw ng US sa Pilipinas. Darlene Lastrulio, CSN. Simula bukas, epektibo na ang panibagong taas presyo sa mga produktong petrolyo na abot ng hanggang piso. Ilang tsuper nanawagan ng taas pasay kasunod ng sunod-sunod rin na taas presyo sa mga produktong petrolyo. May ulat si Darlene Lastrulio. Simula July 15, tataas muli ang presyo ng mga produktong petrolyo na aabot sa 1.40 per liter. Sa kabila nito, nananatiling kalmado ang ilang tsuper at operator ng PUV sa Naga City. Ayon kay John Michael Comia, isang operator driver sa isang terminal sa lungsod, wala pa silang natatanggap na abiso hinggil sa taas pasahe kaya't nananatili pa rin ang kasalukuyang singil. Ay isang yan po, wala pa man pong abiso sa mga maglangkaw. Kaya stay pa man po kami sa pamasahe. Ngunit aminado siya na kung sakaling tuluyan ng tumaas ang presyo ng petrolyo, maaaring kailanganin ding itaas ang pamasahe upang makabawi sa kabawasan ng kita ng mga operator at driver. Pwede po, kasi actually po kami din po yung naapektuhan pag mataas ang crude. Kasi siyempre nababawasan din yung namin, yung kita ng operator and ng driver. Sa kabila nito, sinisikap umano nilang ipaintindi sa mga pasahero ang sitwasyon upang maiwasan ng hindi pagkakaunawaan lalo na't pareho naman silang nagtatrabaho para sa kabuhayan. Ang bali, explain na lang po namin ng maayos.
maintindihan naman po ata nila kasi halos lahat naman nagtatrabaho, di ba? Kaya maintindihan naman po nila na may binubuhay din naman ng pamilya yung mga driver tapos operator. Magintindihan na lang, kumbaga. Kasabay nito, nananawagan din si Comia sa pamahalaan na pag-aralang ibaba ang presyo ng petrolyo upang hindi na maapektuhan pa ang kabuhayan ng mga tulad nilang nasa transport sector. Siguro po, panawagan ko na lang, gawin na lang yung trabaho ng government para at least ma-maintain or mas mababaan yung krudo para hindi din maapektuhan pati pasahero and not ang operator and driver. Kasi kung tataas, wala naman din kami magagawa eh. Umaasang mga tsuper na maririnig ng pamahalaan ang kanilang hinaing at mapagbibigyan ng kanilang panawagan para sa patas na konsiderasyon, lalo na sa harap ng patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Darlene Lastrulio, CSN. Patuloy ang paghahanap sa mga contestant na bubuo sa game show na kukunan mismo sa CAMSUR na Too Big to Handle, What the Fun? Couple mula sa Karamoan, partner sa buhay at partner sa laban ng PEG sa Too Big to Handle auditions. Narito ang ulat. Ready naman na kayo? Partner hanggang dulo? Yes, you heard it right. Dahil isa sa mga nagpakitang gilas sa auditions ng Too Big to Handle nitong weekend, ang couple na sina Robel at Katrina. Kabilang sa Team Karamuan, mula pa sa Karamuan Island, dumayo sila para sumubok na makapasok bilang official players sa game show na kukunan mismo sa Camarines Sur. May hinahabing lakas at tiyaga mula sa kanilang endurance at sports background. Dala nila ang karanasan bilang game testers ng Survivor Philippines na ilinao sa Karamuan. Ang purpose ko po, kaya po ako sumali para po may pang gastos po sa pag-aaral kasi mahirap pong buhay pag kulang po sa budget. Ang purpose po ng aking pagsali dito sa Too Big to Handle po para po masungkit ang premyo para po pandagdag po sa gastusin po sa pag-aaral at makatulong po ng kahit kaunti sa aking mga magulang at the same time po para makasama po siya kasi po bilang isang couple po, mahilig po talaga po kami mag-adventure po. Lagi po kami magkasama, nag-hiking din po kami. Bitbit ang mas matibay na inspirasyon sa isa't isa. Umaasa ang dalawa na maiuuwi nila ang tagumpay magkasama. Maganda po kasi nakakalakas po ng loob pag nandiyan po siya. Yung pagsali po namin dito sabay po sa sa Too Big to Handle po. Isa po yun parang bucket list po na sa aming relasyon po. Syempre po bilang matagal nang magkarelasyon, kailangan po natin ng kaunting adventure po para po hindi boring yung aming pagsasama po. Malapit nang magsimula ang game show, kaya mapapatunayan kaya nilang hindi lang lakas ang puhunan, kundi pagmamahal din o kaya nila ang laro. Pero ang relasyon ba mahahamon sa hirap na obstacles? Abangan! Samantala, tuloy-tuloy pa rin ang audition process ng Too Big to Handle na nakatakdang libutin ng buong Camarines Sur at mga karating probinsya para hanapin ang susunod na official players ng Too Big to Handle, What the Fun? Regine Boy, CSN. Nabubuhay umano ang inner child ng mga naglalaro ng Beyblade sa isang cafe sa Naga City. Cafe nagsisilbing haven ng mga Beyblade enthusiast. Panoorin sa ulat. Intense ang labanan. Bawat pag-ikot ng battling top o Beyblade ay todo ang hiyawan. Ganyan ang feel sa cafe na ito sa Naga City na haven at dinidayo pa ng mga Beyblade enthusiasts. Kwento ng may-ari ng cafe, kabataan pa lang niya ay fan siya ng naturang laro at nakita niya na pagbubuklod nito ang komunidad whatever your age. Nahiling min na grabe ang potential niya na mag-include ang gabos na mga tao na magkawat. Nahiling min na okay ang pakawat pag-abot sa mga working class, si mga estudyante, si mga aki, si mga gurang, nagkaigwaning common ground si mga tao. Kaya nahiling min na grabe ang possibility na magkaigwa kita ning another community sa Naga. Si Peb, stress reliever umano ang paglalaro ng Beyblade. Mas preferred umano niya ang paglalaro nito compared sa paglalaro ng gadgets at online games. Mas interactive kaya ni, tsaka mas accurate siya sa anime. Kung ano si nahiling mi sa anime, kung gaano siya ka
likas mag-attack. Arog din siya sa tunay na buhay. Sa paglalaro nito, hindi lang umano nag-e-enjoy ang mga naglalaro dahil nakabubuo sila ng camaraderie dahil sa pagkakapareho ng hilig. Bagong tropa, mas nagdako lang circle ng tropahan. Kumbaga, mas dakol kami mabibisto digdi, bakol lang sa Beyblade, pati sa iba din na hobby. Magkakaarano din kami. Harawa-hawa na ng hobby. Feel po namin yung paglalaro and yung pag-have fun kasi physically po namin naglalaro yung Beyblade and mga ganun po. Tapos na-expose din kami sa mga other hobbies like Gundam, Tamiya, ganun po. Dahil may place nga po for solely para sa ganung kind of hobbies. Larong pambata man kung ituring, ngunit patunay ang lugar na muling ibinabalik nito ang inner child ng bawat manlalaro. Isang patunay na masayang kabataan na minsan tayo ay naging bata. Chris Novello, CSN. Sugar rush ang feel sa kauna-unahang cake fest sa Camsur na dinaluhan ng higit sa 100 baker. Iba't ibang disenyo, flavor at uri ng cake, tampok sa cake fest. Narito ang ulat. Makukulay, kahanga-hanga at talaga namang nakakatakam. Ganito inilarawan ang mga cakes na tampok sa kauna-unahang cake fest sa Camsur na ginanap nitong weekend sa bayan ng Kamaligan. Mahigit 100 local bakers mula sa iba't ibang bahagi ng probinsya ang lumahok sa masayang pagdiriwang na inorganisa ni Pauline Salbino na isa ring baker na layong itaguyod ang local industry ng baking sa probinsya. Ang Cake Fest Camsur, inspired lang siya kang cake picnic na ginigibo sa US. Tapos later on this year, pig-adapt siya sa iba-ibang provinces sa all over the Philippines. So, iba na kaning nangyari sa Albay, sa Sorsogon, and now higdi sa Camsur. Bali, ang main purpose kang event is mag-gather si mga home-based bakers and cake artists na nag-share ng same passion para sa crafting baking. Kabilang sa mga dumalo ay ang amateur at kilalang personalidad sa baking industry, gaya ni Kate De Loveres, isang reporter at anchor sa Camsur na isa ring baking enthusiast. Sa mga manis na gusto rin mag-start ng baking nila na hobby, try lang ng try, huwag silang mawala ng pag-asa, lalong-lalo na ngayon mahal na yung mga ingredients. From time to time, pwede nilang bigyan ng oras yung pagbe-bake para mas ma-enhance nila yung gusto nilang gawin. Nagkaroon din ng patimpala kung saan itinanghal ang mga natatanging obra sa 3 pangunahing kategorya. Best Cake Design Fondant ni Ronald Oberos ng Naga City. Tampok ang imahe ni Nuestra Señora de Piña Francia. Best Cake Design Soft Icing ni Pay de la Cruz mula sa Pamplona. Most Unique Cake Flavor ni Angeline Aguilar mula naman sa Kanaman. Tumanggap sila ng mga baking supplies bilang premyo habang lahat ng kalahok ay nabigyan ng lot bags bilang pasasalamat. Baking kasi is dakulaon na industry. Gabos na okasyon sa kada pamilya kay puwanan ng cake. So ayan, pig-encourage ko po ka muna mag-order, magtangkilik sa mga home bakers. Kasi usually dyan mga single mom, mga working moms na yaw lang sa harong, and iyo talaga to ang source of income nila. So why not po tangkili ko ng mga products kang mga home bakers. Ayon sa mga organizer, layunin ng aktibidad na palakasin ang local industry ng baking at bigyan ng oportunidad ang mga home-based at professional bakers na maipapakita ang kanilang galing at talento sa paggawa ng kakaiba at flavorful cakes. Eli Balbin, CSN. At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Camsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.